Hi Air Signs, Gemini Libra Aquarius, welcome to Mr. Queen PH at ito ang inyong daily gabay ngayong February 15, 2024 this is a general reading, just take what resonates watch your sun, moon, rising, venus for other messages and thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel just a reminder, gamitin nyo lang mga reading na to bilang gabay and pa-follow like na rin ating Facebook at TikTok lahat po yan Mr. Queen PH and please like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings and please check out my shopee available ang mga protection and prosperity items bracelets zodiac sign bracelets and many more link on the description okay let's see air signs what's up anong gabay sa inyo You have romance lavish the one you love with personal attention and affection. So you will spend more time with your loved ones, romantic partner. Ayan or maaring kailangan niyo na talagang ano, bigyan ng atensyon ang inyong mga mahal sa buhay baka masyado kayong nagiging busy lately. So, yeah. This is your sign to go out on a date. Or just spend quality time no, with your loved ones. Love is all around you. Ang ganda naman. There is love everywhere all the time. Simply acknowledge this as truth. Yes, in love rin ang mga air signs ngayon. Love is all around you. You feel good kasi uh, pinaparamdam sa'yo yung love na gusto mo. And you also share the love that you have para sa iba and you are considering your foundation look at how committed you are to love yes so some of you maaring uh, nag-iisip na kayo or nagpaplano na kayo to settle down with your romantic partner or to buy a property with your partner or importante sa inyo ngayon yung ano yung inyong foundation no sa love kung gaano niyo gaano ka solid ang inyong connection, relationship. Some of you here are really family-oriented. Mm -mm. So, let's see your overall energy for this week. Or this week, this day. Uy, Nine of Swords! What is stressing you out? May nakakapagpa-stress sa inyo. Pwedeng merong merong ano... <laughs> Merong nangungulit sa inyo. Oo. Sa ngayon. I don't know if this is related to your job, your career, or even sa person na gusto mo nang iwasan dahil medyo toxic. So, kinukulit ka. mm, -mm. And this is also affecting your mindset ngayon. Mm, mm Although, of course, there's love around you, but pwede kasing meron kang uh, situation ngayon, struggle na ikaw lang yung nakakaalam. Na hindi mo pinapaalam sa iba or sa family mo. Uh, parang, dinadala mo to on your own. Okay? You also have the three of cups. So, this is about getting together with your friends, your uh, colleagues. So, yung iba sa inyo, maaring uh, you will spend more time as well sa mga kaibigan mo, kasama mo, katrabaho mo, ganyan. But, Siguro yung may mga bagay na hindi mo na ma-open up sa family mo, ino-open up mo ngayon sa mga kaibigan mo. Mm -mm. just be careful lang din sa mga pagkakatiwalaan mo. Kasi hindi naman lahat 'yan talagang concern. Gusto lang nilang malaman kung ano yung drama sa buhay mo ngayon. <laughs> Kasi siguro yung iba sa inyo in ano, uh, kinikip nyo na lang sa sarili niyo whatever this is. Tignan natin kung ano 'to. Ano itong gumugulo sa isipan ng mga air signs? Fourth house or problema sa family. Oo, yung iba. Or problema sa parents, problema sa bahay. Pwedeng meron kayong kailangang ayusin sa bahay nyo or pwedeng kailangan bayaran. Mm -mm. That is stressing you out. So, let's see your money, career, finances. Money, career, finances ten of swords. Mm. Alam niyo wag kayong mag-alala kasi yung mga challenges niyo sa finances, sa trabaho matatapos na yan. Mm. Merong new source of happiness sa inyo. Kaya kailangan niyo nang i let go yan or you are also reinventing yourself. So this is a brand new you. Mm -mm. Yung iba siguro na ano, na stress kayo about ah uh, pag-alis sa trabaho nyo, no? Kasi iniisip nyo, ano, magsisimula na naman ulit kayo pag lumibat kayo ng bagong career, business, no? Kahit sa business, no? Kapag ikaw, eh, magsisimula sa negosyo. Uh, ano rin yan? Mara maraming pressure. So, but for some of you, decided na kayo. And, ang -fo follow nyo is kung ano yung gusto ng inyong puso. Mm -mm. Yung iba magsa-start ng coffee shop. <laughs> yung iba naman uh, reinvention of yourself. So it's like parang ano uh, uh i-explore mo yung mga bagay na kaya mo pang gawin. Yung mga may maaring may pag-aaralan kayo, no, para uh, madagdag sa kaalaman nyo and yung kaalaman na yon ay tutulong sa pag-reinvent ng bagong ikaw. Ayan. Ayun, I think yung nakakapagpastra sa inyo yung pagiging perfectionist, no? Na kapag may konting issue or konting uh, problema, naiinis kayo dahil gusto nyo everything should be perfect. So, nobody or nothing is perfect. Okay, lagi at lagi meron niyang flaw. Uh, ang perfectionism rin kasi maaring mag-cause ng delay, no? So, okay lang yan kapag meron kang... Uh, mga bagay na kailangan nang simulan, gawin, umpisahan. Just follow through. Kasi kung ano man yung mga uh, challenges niyan, kaya mo naman yung ma-overcome. Mm. Team player. You will be working with some other people or people will uh, reach out sa'yo para tumulong, to collaborate. Mm -mm. Allowing others to share their talents and skills with you. So, maaring mag- kukonsulta ka sa iba na expert sa field na gusto mong i-pursue. So, sa relationship, you have the Eight of Pentacles, the Eight of Cups, uh -huh, and then the Hanged Man. Okay. So, some of you ay mas nagpo-focus lang sa trabaho, sa career, no? Kasi yung iba, maaring umalis kayo sa isang relationship na you feel na hindi ka na nabavalue, no? So, ngayon, uh, mas mas ano inaalam mo kung ano yung gusto mo sa isang relationship. Kasi minsan yung iba pa mapasok sa relationship just, just for the heck of having a person in your life. Pero walang certain direction, walang goal. So, some of you, ngayon yun yung figure out ninyo. You want a relationship na meron kayong chemistry ng person na to. And, you know, pinipresentahan ka ng options. Marami kang options available sa sa'yo ngayon. Pwede kang maging stay single, pwede kang pumasok sa relationship, di ba? Pwede ka rin umalis sa relationship. So, lahat yan, ikaw yung magde-decide, okay? So, that is your reading, air signs. Thank you so much. Bye!